Drop it. Drop it. Hi everyone! Welcome back to my channel. And for today's video guys, I will make Maja Blanca. So, ito po yung ingredients natin guys. Water, condensed, cheese, sugar, cornstarch, evaporated milk, and coconut milk, and sweet corn cream style. Alright. Okay guys, we'll start our Maja Blanca. So, ito pa ang unahin natin, yung coconut milk. Paghahalo-haluin lang natin dito sa kaldero. Yan. So, isunod natin yung evaporated milk. Tapos yung condensed. Yan. Masamahin lang natin dito sa kaldero lahat na ingredient. Yung sweet corn, cream style. Yan, haluin lang natin. So, ilagay na rin natin yung sugar. Magtira lang tayo dito para i-mix sa cornstarch mamaya. Ayan. So, start na natin yung apoy. So, we just boil guys. Then, after that, boiling, so ilalagay na natin yung cornstarch. So, yan. Paghaluin lang natin guys. So, pakuluin lang. Takpan lang natin para madali siyang kumulo. So, habang pinapakulo natin yan guys, so i-dissolve na natin yung cornstarch natin sa natitirang tubig. So, i-mix lang natin to guys hanggang ma-dissolve siya. Ayan. So, make sure na walang dyan. Dissolve lahat. Ayan. Set aside natin. Hintayin natin kumulo yung mixture natin. Ayan. Pakaluin lang. Yan guys, kumulo na siya. So, ilalagay na natin yung dissolved cornstarch natin. So, i-mix lang natin one more time. Make sure na naka-mix lahat. Ayan, naka-mix na lahat. So, ilagay na natin dito ng guys. Halo na natin. mix lang natin.
So, continuous po yung halo nito, guys. So, dandahan lang yung yung apoy niya. So, make sure na walang buo-buo siya. Saka, i-mix lang siya lahat. Haluin lang. So, continuous yung halo. To avoid burning. Yan. Haluin lang, guys, until become thick. So, guys, maganda din to sa sa business. So, pwede din tong gawin yung business, yung Maja Blanca. Oh, di ba, guys? Mas madali siya. Guys, malapit na siyang medyo sticky na siya. Kaya, mahirap nang guys, continue lang yung halo until becomes thick. Hanggang sa maluto siya. O yan. Make sure walang buo-buo dyan sa loob. O, diba, guys? Madali lang. So, maganda din to sa business, guys. So, pwede rin kayong mag-business ng ganito. Madali lang gawin, di ba, guys? Yan. Lapit na siya. Yan, malapit na siyang maluto. Kasi sticky na, oh. Yan. Talagang thick na siya. Thick na thick. Yan, madali lang gawin, guys. Transfer na natin sa paglalagyan natin. So, yan, guys. Transfer na natin sa sige po na siya. Transfer natin dito. Yan. Lang natin. Yan. Shake lang natin. Tapos, palamigin lang natin, guys. Tapos, tatapingan natin ng cheese. So, mamaya tatapingan natin ng cheese. Yan, ang cheese. Yun, guys. Lalagyan na natin ng topping ng cheese. Yan. Titikman na natin yung yung mahang ginawa natin. Yan. Tikman na natin. Guys, so yummy. Ang sarap niya, guys, kasi nga yung cheese na sa ibabaw. More flavor. Sarap. So special. Ang sarap niya, guys. Yan. Tama lang siya sa guys, sa sweet. Hindi ganong matamis, hindi rin Kaya tama lang ang timpla, guys. Masarap talaga. Guys, sarap niya. Okay.
Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos. Bye!